today's vlog, nandito tayo sa Tondaligan Beach! Itutur ko po kayo dito sa Japanese Garden sa Bunuan. Dito po tayo sa statue ng Japanese Garden. So, yan po yung Japanese Garden statue. Dito po sa middle ng Japanese Garden. Bawal po mag-swimming or maligo, pumunta po tayo dito. So guys, ngayon pupunta po tayo sa mga bato. Nakikita niyo po, malakas po yung daluyon or dagat ngayon po dahil sa amihan. So nandito po tayo sa batuhan or mga bato sa gilid ng Tondaligan Beach. Palaki po ng palaki ang mga bato po dito. Yan po, nakikita niyo po yung dagat at mga bato. So, ito pong mga bato, matibay po sila. Parang seawall po sila, kagaya ng mga seawall na makikita niyo po sa Manila at mga iba pong lugar. Pero, tourist spot din po ito sa Tondaligan Beach, nakikita niyo po. Tapos kapag nakalagay po kayo dito sa mga platform, pwede niyo pong makita yung dagat doon po. Tapos madami din po dito sa baba. Tapos may bridge din po na made out of rocks. So, ito po yung mga batuhan or mga bato ng Tondaligan Beach.